Probinsya tour tayo. Walking tour pa rin, pero ang kakaiba lang dito ay nandito tayo sa isang lugar na kung saan maraming taniman ng kung ano-ano. Buhay probinsya. Ayan, so una nating makikita dito ang mga okra. Ayan, okra na tanim. Hanggang doon sa banda doon panay okra yung mga yan. Tapos dito naman ay palay ito. Kaso parang ano to, tapos na ito na inanihan. Although sa banda doon makikita ninyo ay prepare siya sa bagong tanim. At sa malayong parte doon ay may makikita rin kayo mangilan-ngilan na mga baka. Ayan. So ayan siya. Itong kabila naman na to ay ano to, string beans, sitaw. Ewan ko kung bakit nagkaganito itong part na to. Sitaw, maaring old na tong sitaw na to. At yan. So itong nasisilip natin na to, part na yan ay bagong tanim yan actually na ano to, palay. Ayan, palay hanggang doon sa banda doon, bagong tanim yan. So ito namang ano to is string beans pa rin, sitaw, pero old na to, namamatay na. Ibig sabihin nakuhanan na ito ng mga yung bunga niya noon. So matagal na rin, pero may mga makikita pa rin kayo mga bunga nito. Yan bunga ng sitaw. Bunga ng sitaw yan. Yan. Ayan. Ito bagong bunga niya. Sitaw. May mga ibon. May ibon akong nakita doon kanina. So ito ganun din, ano to, old pa rin na palay ito. Hindi na siya, hindi nakuhanan na rin. So hindi lang, kumbaga hindi pa na prepare para sa taniman itong part na to. Pero dun sa kabila, ayun, prepare na sila na magtanim dun sa bandaron. So anytime may taniman na magaganap dun. Ayun, buhay probinsya. Ito natin kung anong meron dito. Dadaan tayo sa Pilapil hanggang dun sa kabila. Ayan, Pilapil. Ito. Kayo ba'y nasubukan ng maglakad sa Pilapil? Yan. So mahirap. Siyempre yung mga magsasaka natin sanay na sa mga ganito. Mahirap din yung trabahong magsasaka. Yan nga lang, at minsan yung kanilang ano to, pananim, yung palay at iba pa, mura ganun ano to, yung iba hindi na lang magsasaka kung ganun din lang pala. Pero ito ang Pilapil. Subukan din ninyong maglakad sa Pilapil, may experience man lang. Ayan. Ito. So ayan, namumulaklak yung tanim na palay. Ang liit naman ng Pilapil na to na nilalakaran ko.
Ayan, may mga tutubi kayo makikita. Tutubi. Ayan. Diba? So, bagong tanim yung at meron pang aabono dun, no? May nag-aabono dun sa banda dun. Abono. Para yung kanilang tanim na palay ay syempre lumaki ng maayos. So, kita ninyo kung gaano kahirap magtanim ng palay, no? Ayan. Tanghali actually, ngayong oras na to kahit na napakainit ng panahon, ayan, patuloy lang yung kanyang trabaho pag-abono. Ayan. So tuloy tayo sa paglalakad dito sa maliit na pilapil na to. Ayan. At tignan natin kung ano pang makikita natin dito. Diyan sa banda riyan may tinanim silang puno. Ay ano to? Nyug. Actually nyug yun. Matagal pa yan bago lumaki. Pero ayun, tinaniman na lang nila. Palagay ko itong part na to gagawin na nilang residential. Ayan o. Kita ninyo may mga structures na dyan So that means ito agricultural ito, no? Agricultural pero nagiging residential na siya. No wonder kapag dating ng panahon, feeling ko itong nakikita natin na to na panay palay ang tinanim, baka pagdating ng panahon yung ano to, part na yan magiging kabahayan na to. Yan, magiging bahay. Mas pinipili na lang nila na i-convert into residential from agricultural. So ito halos hindi na natin makita yung pilapil na dadaanan natin dito, pero meron. Yung nga lang napakaliit na pilapil ito. Ito bakante to na loto. Ay na ano to, tatamnan pa lang siguro ito ng palay. Ano kaya yung nandun sa banda doon? Tignan natin. So still naglalakad ako dito sa pilapil at may titignan tayo. Okay. Yan. So meron ding ano to, nagawang ganito. Yan, hanggang doon sa banda doon. Daanan ito ng ano to, tubig, so irrigation nila to. May kuhol, daanan ito ng tubig. Ayan, may kuhol. Mangilan-ngilang kuhol. Ito, kung familiar kayo dito, yung ganito, pakita ko na lang. Itlog yan ng kuhol. Yan, yung ano to, yung itsura na yan na parang yes, pink ang kulay niya. Yan